Sa'yo lang kami susuko! Pero kailangan, tumawag ka ng mga reporter! Sila Tulfo! Matigas! At ipatawag mo na rin sila Corina Sanchez! Noli Di Castro! Ang TV Patrol! At ang Hoy Gising! Speak English. Damn right I do. Palagay niyo sa mga Pilipino, tanga. Mag-aral ka muna ng Tagalog para magkaintindihan tayo. Attention! All the top sector, please stand up. I repeat. All the top sector, please stand up. Taga naman dito. Buong kita opsyan, sangat sa tanan. Sagrado nga pangalan nato ni protektahan. Bita Sigma, Opsinion Sigma. Ito fraternity, ano sa sorority. So don't wanna mess up na atay activity. Dugong bita opsyan sa dait kita magsabay. Maglingaw-lingaw ta mga bladong mga say. Taling sa kanta o taling sa sayaw. Atong ipagawa so gaya mo pagkaulaw. Iksuod na mga dugo ng bita opsyan. Hindi ka ayubay kung naagi kalingawan ng atong samahan. Dili nga makapugnan patas ang tanan kung kita mutagad. Dili ka mahadlo pag na ay mubahad. Bita opsyan, we are not troublemakers. Diyan muna sayop kay kami mga lovers. Dili makatugot ang pangalan na ihugawan. Ingana kasagrado ang pangalang bita opsyan. Kalamuan sa tanan na ato na mga membro. Ato nang ikalipayog atong ipasigarbo. Bita opsyan, pataas sa pag-asinso. Og na ay problema ato kining musayon. Garbo atong itago, dili ta magpaulipon. Ahirat ang mugara pagkabrad na yun ang bikon. Atong protektahan ang atong mga igsoon sa mga daotan nga sa atong amulok. Dili ta papili og sila ato ang suklan. Atong panindigan ang dugong bita opsyan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. You must understand that we are bita opsyan. Dili ta palupig sa atong mga kalaban. We won't let them nakita ilahang tumban. Wala pa nahimo sa adyo sa kahit asan ng mutumba. Sa mga bita opsyan, wala man to ikaw ay pumilita mo surrender. Pagsalig sa kaugalingon ng perdiw na unaon. Dili na tumataga ng dagat sa panahon. Malay mo puhon, Philippine President. Bita opsyan dahil man na kanyang represent. Oh no, diba? Ayaw mo katingala. Mahita mo na mo abot sa ato ang gasya. Bita opsyan ta, ato nang makaya. Magkubilan pa sa atong pag-eskwela. Atong makaabot, panganong di basta-basta. Samtang sa'yo pa, maglingaw-lingaw sa ta. Pagsaming-dating ta, mga brad nga rasta. Pwede mo sabay ka ng sa mga gwapa. Sayaw mo tanan, sa akong rap kanta. Dugong bita opsyan, sabay mo sa ako. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga no gitsuraan. Dugong bita opsyan, dili na malawan. Diri sa Cagayan, ni buhagay ang pangalan o karon ni buto ang among mga talento. Bita opsyan since 1952 og dagan sa amo na insecure nga tao. Internasyonal lang amo ang grupo. Bita opsyan, may upat ka kanto nga nakamarka na sa among pagkatao. Dugong bita opsyan, ako me believe we love you all. Bisan sa mga inactive, sa mga members sa ako wag adungog. Bita opsyan name, ako nang ipalabunog. Astong nga ikaw loyal sa bita opsyan. Ang ako ang kalibre, walay magakasudlan. Proud kaayo ko sa mga bradog sis. I make sure kita tanan bita opsyan mo exist. Peace, unity, don't forget the justice. To all bita opsyan nga sarap ganahan. Dagang salamat sa inyo hatanan. Dugong bita opsyan atong palakpakan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Dugong bita opsyan, kami ang bita opsyan nga puro mga ambungan ng bunga ng gitsuraan. Sir, nakadeploy na po ang mga tao.